Welcome to Daraga City, the city of Daraga. The home of the Bicol International Airport, Daraga City. Pati ko ka nakalit dito eh. Araw man kayo agan mong cellphone mag-google maps ka na. Yung nga ni Kutana. Kuyang pala niyo kuyo Oriental Bazaar. Yung hotel na, ay yung building na magayon dito. Oriental Bazaar. Ikaw pwedeng sarong building na magayon dito puro salming. ABSP. Dahil itong garo puro salming. Bangko Sentral to. Bangko Sentral to. Yung sa'yo na to. Diretso lang. Bako to na ni. Bangko Sentral. Itong garo puro salming siya ano. Iyo po. Bangko Sentral pala nito. Pinaka-construction. May nakalaagman bagaan. May nakasura to. Grabe man hindi ay Pasimbahan baga to ko eh. tapason. Pasimbahan to ko eh. Daraga Church. Itong sarasang mga pinakagurangan ng simbahan dyan. Kurang pa kayo. Ano lolating? Ay, iya eh. O yan na. Yun ko yung sinasabi mo. Ini? Yan po. Ay, kaya pala may bandera. Di talaga oh. Ay, sa Land Bank pala. Daraga branch. The location. Bakong BSP. Land Bank. Pero bangko pa rin pala siya. Grabe man yung maurago ng Land Bank. Turn left. Pag nakalampas ka na pala naman, digdi ng agi. Dati ka, naman ako nag-agi naman sa may mga tulay na ito. Pirang kilometers pa dayan ko, pag hali digdi. 7.6. Pag hali, di 7.6 na lang. 7.6. Dahil gusto ko i-check itong yung duman na pag nag-agi naman kita duman, masabi na naman niya kung pirang kilometer papasiri sa airport. Sharp left onto Alcala Street, then turn right onto Maharlika Highway. Dahil sa inutan ni Kapay no, maikot-ikot yan. Digdigoy ang babaan kitang pag nagsakit ka sa simbahan. No? Grabe naman yun. Iyo, maagi ka ng simbahan, tapos bababa. Lakasan maritong magpababa. Ano pa? Grabe naman yun. In 600 meters, turn right onto Benetine Road, Duraga Legazpi Diversion Road. Turn right. Di pinapabalik ako duman. Iyo. Dahil man tayo. Dahil mo naman ito. Dahil, iyo, alat lang. Dahil wala mo na. Pagkabat na dyan, pagkalampas na sa may turn right na yan. 9 kilometers. Pira? 9 kilometers. Pero yung paikot ka pa. So bago lagod 6.5. 7.6. Ay 7.6. Ngunyan nag 9 na. Paano naglampas nga ni ko duman? Ikaw kaya siya digding agi dyan sa may igiling ko kaya kung baka masarang ni talaga digding agi kisap mong duman sa may tulay na ito ay itong may agi ang Cambodia train. Ito dito tawag ko sa mas bago itong may poste na kay babaw. Duman kaya ako nag-agi kito. Diyan man ito sa Eroinota. Pag sinabi din kaya dyan na duman, pag naduman nag-agi mga 8 kilometers pa, hindi na ako maagi. Pharmacy, medical supplies. Right onto Benetine Road, Duraga Legazpi Diversion Road, then turn right onto Peter Ada. Road. Yung talaga ko ikaw dyan ko yung mga staff ko eh. Baka sila yan. Kung ikaw dyan yung garo, ito yung nahanap ka. Ako tayo na ko eh.